Pag nagtatry tayo na lumapit sa Panginoon at sumudod sa Kanya at maging faithful sa Kanya, darating at darating yung mga tinatawag na mga walls o yung mga karanasan uh, that seems to uh, stop us uh, on our tracks. Ito yung mga bagay na, you know, it could be a trial, a temptation, or something happens na para bang, uh, suddenly na hindi natin alam how to move forward. Maring uh, we are doing our best to serve God, we're trying to, you know, do our best na maging faithful sa mga spiritual disciplines natin. But then, you know, here comes a uh, temptation or a sin or moral failure. Okay, you know, trial, na suddenly the alam how we can move on, you know, or how we can move forward. Uh, parang na immobilized style. I call these walls. You know, ito yung mga bagay na kung hindi natin uh, uh, this can easily lead to frustration, to anger and disappointment sa sarili natin or guilt or shame. Sare-sare mga bagay that can uh, prevent us from uh, really fulfilling yung calling ni Lord sa ating buhay. Ayan yan ay gagawain din ng kaaway na gusto niyang ma-stop tayo uh, sa ating progress. So uh, as a follower of the Lord Jesus, napakahalaga na nauunawaan natin yung nature nitong mga walls nito o mga nito so that uh, we can uh, go through these experiences ano and become victorious rather than uh, itong mga bagay nito ang nagiging stumbling block uh, para sa atin to continue and to move forward sa calling ni Lord you know I want us to to understand normally ito sa mga mananampalataya and especially for those who desire to know God more and to serve Him Uh, normal na dumarating yung mga walls na yon especially kapag medyo you are uh, you know following the lord for quite some time uh, and then suddenly mangyayari yan and there will be thorns in the flesh and uh mga dark nights and so all, all kinds of things ang um, pwedeng uh, uh dumating but the purpose uh, bakit inaallow ni lord ito is so that we may mature so that we can uh, draw near to him And uh, experience more of His grace sa buhay natin by growing in faith and in humility. So I pray na hindi tayo madiskaril sa, sa mga walls na ito, But we can just move forward in faith sa tulong ng ating Panginoon. At sa tulong din ng mga spiritual friends and companions.